Ay mga kayong, welcome to my vlog. So karong gabi na So karong gabi na mga taog mangga. So para sa mga gustong mangga diha, mga mango lovers. So mga lang tanong. So kani nga mangga mo agining mangga. Ako pa'y nagkat-kat ani. So, una yung video. So sa mga naglaway, Maglaway. sa mga gusto mo kaog mangga. So, palit lang mo. Ano lang yun? So, namin among mga sauce diri akay. Nami kaning patis, guys. And as usual, tuyo and suka. And for me, may sugar. Ganahan mo kong kwan. Sour plus sugar is yummy. So, let's start! So, palaway rami, no? Mag-start ko sa patis. Then, tilawan na to kung sa wagi the best nga dip para sa mangga. Manya, man siya. Meron siya kay halang. So, kaladay ba guys, ka mangga, kay mangga nga Bisaya. Paho. Daghan siya sa mga probinsya, mga... Tagal na siya sa punuan. Dapat mo kaon pa niya. Laughter is the best medicine. So, lamig siya sa patis. So, tilawan na to sa toyo. Kita kamu tuh. Para sa Mas ako, prefer na mas ako lami. ang kanin. Oo, mas lami ni siya. Ang patis. Mas lami ang patis. Kurang pula niya gubuak yung sini. Kaya lang, da. So, nara, sugar. Para sa gusto mo kaog mangga, mga kanta ninyo. So, wala kabalong sa ang patis. Kain siya lang. Guys, kaya siya ka ng ginams. Ang ginams bitaw yung sabaw. Oh! Ang ginams. Kami ka siya with sili. Wala with sili. Sugar. Ay, tukat. Alam mo siya, so tigang ko. So, among first vlog together the ay kay. Grabe lang siya ka-epic fail kay. Sana kami katawa kay na po. Among first vlog kay atong tang wax challenge. Dili siya wax challenge siya lang. Hot wax. Ini story fokus ang namin mangga. Hot wax sa Wala niyang introduce. Best yun yung hot wax sa ilok niya. Kay murag lain with guys siya kay murag doon pa kayo sa Mangaon. So ang mga bloopers na lang ang mga i-upload. So please tanawa lang. Tanawa lang.
Kaya eh. Tulukan ba kayo, no? Di naman siya mahurot kay Kaya mas punuan. na yung mga kidney diha, mga UTI diha. Singot ako ka lang. So after this, dapat mag-inom kag daghan kaayo nga tubig. Gama eh. Mas lamig yun ang ginamos sa mangga. Pero kung wala mo yung ginamos sa inyo ha, yan na mo yung mangga. Sabi po dang labi po dang asin or bagoong, kanaging bagoong, pinaka the best. Wala lang may bagoong. Second sa bagoong, kanaging ginamos or patis or fish sauce. Fish stock. Salted Sauce. cheese. Stock. Ano yun? Stock. Fish sauce. So guys, kung sa may sunod na mga buhaton, any suggestion para sa vlog mo. So kani nga video, I-film na. so kani nga video kaya ako may nag-intro so sa kuaning vlog. Pero siya na po siya vlog nga iya ha, niya maghimo po mig video or vlog nga sa iya hay upload. Kami upload. May pohon kung Kapala kaya nga ba sila isa sa mo ang YouTube channel mo dako kaya na rin makipag-collab share collab. nagkulab mo dito. Anyway guys, salingan din. Hello, to. Bitaw, mag-igsoon eh, pero murag klaro mo siguro sa ngipon. Ano yung mga liso na nga siya? Ano, danay ko na to. Kaya ka na. Dynamite. Pepper ba? Tinga ba? Love you, dude! Mr. Bean.
So, we're done. Ay, mga dami. So, kani siya, mga liso na lang siya nabil. So, kani siya, mga liso na lang nabilin. And kani ko, itong panitan. Hindi na naman siya hot doon kay Rudapon me and yung palabi kay guys. And please subscribe to the Last please subscribe sa ako ang channel og sa iya pong channel, and among ibutang sa description down below ang channel ni Jay. Tingnan ni. That is guys. That is Yeah. So that's all for today. So Thank you.